Yo, what's up mga tropa pips? May ire-repair tayo ngayon na cellphone. So, ayan, nakikita nyo. So, ang model niya ay Galaxy J7 or SM J J700F. So, ilalagay ko na lang sa ilang description yung model niya. So, ang problema niya, ni-reset niya. Tapos, nakalimutan niya yung Google account na naka-register dito. Kaya hindi siya makapasok. So, pakita ko sa inyo. Ayan, next natin. Connect muna natin sa wifi ko. Connect muna natin sa wifi ko. So, ayan, next natin. Tingnan natin. Next natin. So, baba na lang natin para hindi nanginginig yung ano. Natin. Baba natin yung camera. Para makita nyo. And then, focus natin siya. Yan. Yan, makikita nyo. So, yun yung problema niya. Click natin. So, agree natin. Focus natin. Para makita nyo maigi. Mandilim na kasi dito. So, ayan. So, ayan. Gagawin natin ngayon. Babypass natin. So, yan natin kung ano. Kung manghihingi ng account. So, ayan, nakikita nyo. Nanghihingi siya ng account ng Google. So, click natin yung next. So, kailangan nating i-bypass yan. So, back tayo. Ayan, focus natin. So, tuturo ko sa inyo kung paano bypassin itong Samsung Galaxy J7. So, ayan. Itong dalawang thumb mo, ng dalawa. Focus natin. Dalawa. Didiin mo ganyan. So, magsasalit tayo yung talkback. Ayan, lalabas yun. Tapos, i-drive, mag-letter ka ng L. So, ayan, makikita mo, meron dyang, punta tayo sa talkback settings. Tapos, o kaya disable muna natin yung disable muna natin yung talkback. So, tapos muna natin. Tatlong click sa home button. So, ulit natin. Yan, talkback settings. Double click. So, tapos, yung home, click mo ng 3 beses. So, ayaw. Pero kung gusto mo siyang i-scroll, ganun mo lang siya. I-double mo lang yung Ayan, i-double mo lang yung thumb para gumalaw. Tapos, kung ayaw mo naman, kung hindi mo naman yun, meron dito, yan, yung explore by touch. Disable mo lang yung explore by touch. Double click. Yan. Tapos, kailangan ma-disable natin yung sasalita eh. Yan, so ayan. Ay, pala ko sa inyo. Ayan, yung home. Click natin yung home. 3 beses na sunod-sunod. Ayan. Talkback enabled. Tapos, click muli siya ng 3 beses na mabilis.
para ma-disable yung nagsasalita. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, ayan. Pinindot ko siya ng 3 beses mabilis. So, punta na tayo sa ano. So, may scroll mo na yan. Ayan. Tapos, punta ka sa ano. Sa help and feedback. Health and feedback. And then, search mo. Ayan. Search mo. Focus natin. So, type natin yung ano. Kahit ano dyan. And then, drag mo to. Assist. Then, no thanks. Lalabas po pa sa Google. Type natin yung ano. Bypass. FRP. Add room. Ayan. So, click mo yan. Ayan, may nakikita kayong your request has been declined for security reason. Ibig sabihin, naka-secure pa to. Hindi katulad dati, pwede pa. So, isa rin yan sa iba-bypass natin. Back natin. Yan, feedback uli. And then, search. Type mo yung Chrome. Hindi, Chrome. Sorry. Chrome. Assist. Hanapin mo yung Chrome. Ayan, lalabas yung Chrome. So, ayun. Click mo yung Chrome. Ayan. So ayan. Kumbaga, hinahanap nyo yung ano, application sa loob ng phone. Kasi kanina, browser lang yun na ano, na alternative. So, ito, kinlik natin yung Chrome niya, na built-in niya sa loob ng phone niya. And then, no thanks. Type natin ngayon si ano, si bypass. FRP add room. So, ayan. Since ang model nito daw is ano, Android 6.01. So, click natin ulit to. Hindi natin makapasok tayo. So, wala na yung ano, yung decline na security. Na-bypass din natin yun. Kumbaga, kinilik natin yung ano, kinilik natin yung kaninang security niya. Na-bypass natin sa, yun nga, hinahanap natin yung Chrome sa application ng phone. So, ayan, lumabas na yung kailangan natin mag-download ng dalawang tools. So, ayan. Tingnan natin tong Android 6. Google Account Manager. So, ulit natin yan. Click natin yan. Update permission. Cancel mo lang. Allow. Yan. So, open natin. Settings. Enable mo yung unknown source. Install. So, accept. So, ini-install natin yung Google Account Manager. So, ayan. Done. Pa natin. Naka-done. Back ulit tayo dun sa isa. Install naman natin yung bypass ito. Ito, yung FRP bypass APK. Yan. So, close lang natin yan. May ads. Okay mo. So, da-download niya yung open mo na uli. Install mo to. Settings uli. Unknown source. Okay. Install. So, ayan. Open natin.
And then, click mo tong tatlong tuldok sa taas. Ayan, click mo yung tatlong tuldok sa taas, browser sign in. So, okay mo lang. So, meron minsan siyang bug. Ang ginagawa namin, oh yan, pumasok na. So, ayan, mag-sign in ka na raw. So, lalagay ko yung account ko. Hindi ko napapakita para for security reason. So, ilalagay natin yung password. Ayan, password. So, ayan. Next natin. Ulit natin para makita nyo. So, madali siyang mag-close. So, ayan. Natapos niya ng mag-sign in. And then, restart natin. Restart natin. Ayan, restart. Restart natin. Ayan, restart natin. Yan natin kung ano mangyayari. So, ayan, nag-welcoming na. Focus. Ayan. Next natin. Next. Agree. Yon. So, nakalagay sa kanya, account added. So, ayan, na-bypass na natin yan mga tropa pips. Ayan, account added. Next mo lang. Medyo nakakangawit lang nawa ko. Pero, sana makita nyo yung instruction niya para sakali maka-encounter kayo ng ganitong problema na model ay Galaxy J7, isundan nyo lang naman tong video na to, mababypass nyo na yung nakalimutan na Google account. So ganun lang kasimple mga tropa pips. Medyo matagal lang yung ano niya, loading niya.
So, ayan, nakita nyo naman, nakapasok na tayo, not no, para madali tayo makapasok. And, disable na natin yung pin. Skip anyway. So, ayan. Skip na natin yan. Skip. So, medyo ano lang. Hindi na natin pinorward yung video kasi para makita nyo na working yung ginawa natin. So, ayan, nakapasok na tayo sa ano. Ayan. So, ayan. Maraming salamat nga pala sa patuloy na nanonood ng aking ano, mga tutorial. Ito nga, isa na naman tong kapaki-pakinabang para sa mga ano na mahihirapan or hindi na kailangan magpagawa sa mga technician para lang ano magbayad and then mabypass yung account. Kung panonoorin mo tong video na to, matututo ka na kung paano ano i-bypass yung nakalimutan na Google account or tinatawag na FRP bypass ang tutorial na ginawa natin. Sa mga panibagong makakapanood ng aking video tutorial, kung hindi pa kayo nakasubscribe, i-subscribe nyo lang tong video ko to and i-like nyo yung video, and then pwede kayong mag-comment and para sa another suggestion na video na gusto nyo pang malaman. At huwag nyo na rin kalimutang i-subscribe ang notification, i-click ang notification bell para sa mga upcoming video na gagawin natin. So, hindi na po ako magtatagal. Maraming pong salamat sa inyo and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!